Naghintay po yung miyembro ng uh, House Representatives no for the Vice President to appear before the plenary and uh, help the sponsor to uh, answer the questions. So there are photos and even videos circulating that on the Monday morning nandun po siya sa isang uh, beach no in uh, Camarines Norte. Saan po 'yun? Sa Bicol Region. So maganda kasi na promote pa po yung Calaguas Beach. In other words, um Ibig sabihin po nito, wala ho talagang intensyon no na dumalo uh, dito po sa pagdinig sa plenaryo uh, upang uh, i-sponsor at i-defend ang budget po ng Sa Sapagkat kung meron po siyang intensyon, dapat Sunday man lang nandito na po siya sa Manila o kaya naman nakipag-communicate po siya sa office niya, Congressman Adyong, para magkaroon po ng briefing. At ma-prepare man lang at mapaghandaan po ng budget sponsor ang mga katanungan itatanong po sa OBP. So, pangalawa, um consistent naman po yung Vice President natin. In fairness to her, consistent in the sense na hindi po siya dumalo nung Committee on Appropriations Budget Hearing, pati po dito sa plenary, hindi rin po dumalo. So, kung ganyan po, it shows that she's not interested with her duties and functions as the Vice President of the Philippines. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask her to step down as the Vice President. Kasi nakikita natin eh, hindi naman po siya dumadalo sa mga uh, pandinig dito po sa Kongreso. So ano po ibig sabihin nito? Hindi na po siya interesado at mas pinili niya pa po bumunta sa isang beach resort kaysa dumalo po dito sa pagdinig sa kanya pong budget. So I guess it's the uh, Filipino people um, it's up to them no to judge the vice president. Uh yun na lang po siguro ang mga reaction ko po dyan. You're asking her to resign. Kung hindi na po siya interesado sa kanya pong uh, duties and functions as the vice president, we can ask the vice president to step down. Kong Jill Bongalon said earlier po na kung hindi na interesado si VP Sara sa trabaho niya, we can ask the Vice President to step down. Is that the sentiment of the entire House? Well, that's clearly the uh, clear sentiment being shared by a lot of members. Kasi, alam mo, ano yun eh, trabaho yun, responsibility. Kaya nga ako, iniisip ko, kung hindi kaya yan, resign siya ng DepEd, tapos ito rin mangyari sa budget ng DepEd, ano kaya nangyari sa... sa may git na ilang kayang teachers ang umaasa sa DepEd na trab na empleyado natin. Thousands, Thousands 'yun, 'di ba? So, I mean you know, tayo lahat elected. Kami mga halal, kami pinagkatiwalaan para maglingkod. May trabaho kaming dapat gampanan. Bahagi ng trabaho 'to eh. Bahagi ng responsibilidad 'to. So Bahagi talaga to na as head of agency, as head of department, you have to go through the process. And this is just bigger this is not even about her. This is about the office of the vice president, the second highest position of the land. And you have to put respect and, and, and due courtesy to to that office. And to simply show up and do your work, I think it's the least that she can do for the office of the vice president.